Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganayron na biyanti akan makanuso salamakan pangniakang ko Allah ama puro agumala uba dinamiko kulam puro katano at tom para katiuba na angkatan rakatano ko Allah na isambi yanon so kalilintan limo na kabarakat amap mamanaw salam Allahumma amin. Amin. Tiyawagan ako ang ngaya pagariang na unsyan para sa ngaya kalilimod tanong sa kiaway na katanong yung utalok sa tanong panugangan ng kaya kakakuha sulutan sa Bacolod. Inaaba iyang yung utwa sulutan sa Kalami. Sisip na mo ito dito watayan na mayora kapapantagan. Pagilay na ko Allah na pamakadiso sa kanong na dito ako ay arurubas. Sabab sa kami ang mga ulama na kagagawi kada daw na sisi kami ko pimbarangan na napasa kaya ako naling aranaw. Kagi ako gagawin na siya ako matatagusan o masa taraka na bando do pagalas 11 kaya pa ako makusama rawi. Sabab roon na tigakan na punang kuwagyang kaiyang gugudeng ko. Pagkainang kaakan ko ginawa ko, nagupagkainang kaakan rakanon. Paganayron mga oripinwala, nagyang kaiya lokstano, aya bulawan na lupa ikang bubutadan yan, kukuburian, na inawaan tanon yan. Na si iko kiawa iniyan rakatano na pakaisa tabi ako mga ulama baad na riya kinanglan yan agalabag aw pamakang galubag katano na isang payron wala subalas yan. So mga ulama na isa akiyang pakaibaratayran kumiyawapat naman ang mga ngawa amalad maalad na panggurao ko kapag isabat madidi mga bae si ipman ko kaya gugudaw ng mga ulama na sumyawapat na inipakaisat tanong apya ko kitano sa pakaisat ubaad na galabak ang galabak at tanong na imbagay ron wala subalas yan na sa mga ulama na isa akya gugudayran nun na sukol sumiyamatay miyamatay padul siya maakay barato miyatay siya maaka si inaaka si karumangka si pagaring ka agusukya pakatundutundugiran naumangkon gari diyong maat na disiran di itimu-timu gitu sumiyamatay na amay kon kamadiyong sirat na adem ko na piraan niyawa apeng guro na maylay ko numangan niyawa apad agyang kotwa sumisibay apeng guro sa sangat akaguro na songwaniran inera no to sungina pagi sekanirang katibara to sa katano siya na malilimud tano siya na anak guro ko siguro ka nun na kailangan nakakaisip tayo ino kayo ni puro na sungwang ko nagari yung mga padaniyawa na isinira na pagarit kulay babay kulay na ino kayo ni pangurao na ako na misang bagiran na ino kami ipagpakagurao sa sangata kagurao kami akapira inigawi, nami akapira kapito gawi, nami akapira ulan, nami akapira ragun, nada kami dun mau maapakawit umangat tongan niyami agaganat tanami ku dunia. Tunang tayo pumuro kiran, kailangan nirang gari, so gano ba katano ay no tanong panggano ba kakaparakiran, agyut tayo pakawit.
Ino kami ipapakagurao, kami kapira gawin, nami kapira kapito gawin, nami kapira ulan, nami kapira ragon, nada kami din mau maapakawit, umangat tongan niya gaganatan nami kudunya. Tapi ako mga ulamaw, yung nga pagugudin tanong, narimu wala ari konsyal, asiko na pansugraw silo na at nakitab tano si ayang ngaran yan nakitabur roh. Na upangakapma na yang kana nakitab na iyapiyago sa iron na mga niyawa. Nalimu ko Allah amin ibaga katano na miyada. Ronan piyagusay, kitabur roh. Madidi mga ori panawala na piyak karaya gagyang kotwa author si isagyang kotwa kitabuan to na ako ni pakawit at kinanglan. O mga tao, ang mga tunga na itanong yung matay sila nila. Naprilay ako ni mapakasang ito. Naisagar yang yugudira nak kinanglan niya maakay barat to di inasik karumangka o di inasiwat taaka apa kawit na addoa. Basa Arabo to na di ko sumasabot to na manang tanong nga para marayan. Ale Antolag yung otwa Pitero, ang yung otwa muallif, mimbar sa otwa kitab, ang kinanglaniran, apang burao kaniran, apitero ka addoa, na upamakapakarayaga, na supang ni tanong Allah, ay no tanong bangni, kaparaki ang maakan, aparaki na akan, aparaki karumang kaagusok, iya pakatundu-tundu mga tawa kailangan niran. Yan nagyo. Benda mapian na malotano na petundu na sumangan lokstano. Ayam yatay na ama, ina, Allahu Akbar. Adeng gari amiyatay si amaian, namiyatay si inaian, namiyatay si karomanian, nagusok iya pakatundu-tundug yan na si pangkorkaknon. Na apiasaw ko kuburanon, na labutiranon. Naya panariyo magkapakasangariran o mayroong panginin soloksiran. La ilaha illallah. Sama na yan namya kapiran niya gawin namya kapira kapito gawin namya kapira ulan na mapupukasiran gari sa pairol. Lugan yan siran. Katawan niyo, pamamakin nagagyang kaya mga mayora, pamamakin nagatidyo ka niya sa saratago sa katano. Na isay niya paginangkaan tanwa giyugudit tanwa ikakailangan nila na inagusa ka tanwa mabuod na nunot yan ang yung mapato. Pagaisa marjan pitero ka addoa tunay mana niya narialem naipangning ka man na espesyal ari si karumangka ipangning ka man na espesyal si wataka ipangning ka man na kuwala espesyal siya maakagusina ka ya Allah tunay kailangan nirang kukuburiran ya Allah pangning kor kaalindawing kasuk kuburiran taging kasasindaw sa kuburiran kagyuti kinanglaniran ro ya Allah pangning kor kaapakablam-belangang kasuk kuburuin na kulayakan na guswamak kulayakan kasi kor ka kanon kung kaya bati ako ron na anda ni oras mapakasangari ka mapakasamudul ka ay pamangning kasululot ka amya wapat ay ang mala na sinalago siya mala na automatic na miya kwairan subala siya. Manotanong pakaranin, Peter wang natandugtan ron sa mga lokstano, kakagyo sa mga lokstano na tagman diripat tanak kinanglan, napgagdam tano so kiaras-arasay na katanong mga lokstano. Addoa, pakasakit na lokman. Amay-amay namiyang gulaw la amyaling tano sa walay rekonsyal na mani isa na kaya gagawan katigin anaw tumambu miya kapiran na igawin na miya kapira kapito gawin na mapupukas sila nun nadugan yan sila na miya ling tanong ang tiga mga mata uwa ko niya sa pendisturbo kaya miya nagkakong kaya lima kailangan ko na ipapabir o di na si mama bir na initapon na yung kau naman alam ka pa kayo pa na ipag-isa ka ito Marjan, at ipitero ka ipamangni ko Allah,
Pitero kay pendua sumya wapatan ulun tanah besalan di kepakai na prilaya kunya wapakasangin ale antuna besanan nasib mangkor kanon nagyang kaya pangni tabiat ko mga ulama na kinanglang gari na pendua ka na upamakapakay barat sa cellphone na kailangan na adna site. Biar nagyo kau pamakay barat ya upamaka cellphone tawag ka ada site mapakangari ka. Tigsra, likewise. Pendua ka mampu ada ka sa site, masagod ka matang ka. Na marurua matang ka. Allah, nare, may ito auras tanway, na manutanong pakarayagan, alay, wanda man yung ada pitiro ka kinanglan sa site. Kinanglan sa site. Nairap pa kau kitang ko sa kasandagan na tanto mga dato na adnat yang na number asara romidister kaon na insyaallah na sumpanganing kakwallah na upakay barat sa cellphone na unlimited call na bundo mapya na ibugay karakano ka niyo mibaling biya kay sa na adnay nga dari kon siya lapya ko siya kano na inakay mater ka nang utanang bar na sumyalam ako na inumapya supo mamakin ka clever waisan ka ayang kaya salam mami udah sapo na tinalim na di kapasi bagan pitero ang ananambar ladang kami tero anto na ananambar na misindeg mabuti naklap mana gelug naklap mana smarta ini ang mabukat na strategi ito nga pagilay na kano kayo ng kairan kaya wakan sumaik na tiyan na kaya lipatang ko nag-ibni kaptero ako kano ito na ini ang number na lima-lima na kaya number paganay rong gariya number na 3, 4, 2, 4, 4. Lima-lima na number. Na inshallah na basta makaregister ka siya na anytime, anywhere, unlimited call. Asara di siya CR. Udi na siya mo tamang ngarsikadar pa, kadi lumagpa kay sukap pudya ko Allah. Ini saparanan. Nari, alem, anto na nga napitiro ka number namiya bubudugat 3, Maghrib, 4, Isya, 2, Subah, 4, Duhur, 4, Asar. Ayah siya buto na basta apa sa sambayangan na unlimited call. Upamatman alim ka diya matag. Ala ke pa kasi dia mat na makatawa ke. Sedapat lah. Natabiya ko mga ulama mga pangarayang tanway ka amay-amay na guminilok masuk pamamakinag. Tabiya, kakagiriad na rin mabuog pamamakinag pawala pa na, kakomentitor pa na. At igina kaya ka silip po man niyalim sa wala taala na. Tunay, karayagin na rin, Miyang ako po ka no mapia, ino akong Peter wagyan na ni sait, kagira manarya di ka di isang bayang ang iya babad ka na iya kausap ka mismo na su Allah. Di ka no ipitira na Peter o Rasulullah ko kaya gugudan yan o na Peter o kono Allah. Kasantos sana nisfae nisfuhu li wa nisfuhu ni abdi biya kana tigwal na sambayan sa dua na susabagyo na tigwal na narkakan na susabagyo na narko ore penakan biaya siya buton lagi ditumpukan yun koneksyon yun to alim pernah sumpat ya lapakalan na tanga Oriano to ini sempat to Rasulullah ko kapunggudan yang namanya ngako ka kanong mapian lagi di kagi isumba yang nandet ni kagi nang ka alhamdulillahi rabbil alamin nasbangga wallah hamadani abdi maliki yaumiddin asna alayya abdi arrahmanir rahim asna alayya abdi maliki yaumiddin majadani abdi na mitero ngak mano miyate ka peruman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mana taloro na yo sakabo ipesimba nami nagus kabo ipengnia nami satabang nasimbag ka wallah hada baini wa baina abdi wali abdi
lima saan to na pitiruyan dia tigini tumpo kanaka nagusuri penakan saden sa pengninian na imbegaya kanon. Allahu Akbar. Nari miyakaraya ka na no insyaallah na kabaya ka tuwag ka na insyaallah na katanangan na number nah ale antuna penari ikinang lalu mga tawa miyawapat ang mga lolot ayam malana ama ina aku sukiya pakatundu-tundug yan naik kadua kaya gubudaw ng kaya autor si sa kaya kitab akitabur roh na as-sadaqah tonap manimaan yan so kapakasud ka aon nalaborok malagi suama uswina namaluwag no niya sawit tanada nga kayo gagawin na sumya mamakinig sila miyan irunday ni sa matagunutan na may magusaya agima to nakiasawa lang panay adnab tero sa adnab tibaw na nakangan kaharam ay dapat iyo miya nga kawakan na umapya miya kaysa na surasululan na miya kawaw na sa katawa mama tingin na ya Rasulallah miya tayo suwina akan uga ida tingin na ya parate ako ron ako makakvisi napsud ka at natigin na balas yan napakasud ka ako panay pitiro na biti na oay kayat na miya gusayo sa basta ko na miya pasadidin dedin dati pa man na haditalan tadi ka mamudi mananabi-nabi kapag ba lang magusaya ito na iniba na ipmasok ka sa nakatiro Rasulullah nare kumaso itano so kapakasedeka kumiyawapat na isa at tiga ka na tendun tano na ama agusuina na sigur ka kanon na swagi swama ina amyawapat nagtungo ayam ini bagagyan nasapo na pakala no saking nga pakala adi siya ba yamin ibagagyan na isa ka ba ka mga mata apo patarang aweli ko da paled ko da lisa paled ng keketa dapat yun kidengan yung apa yang alita no keketa ko da lisa kidengan na pedi magariari na tengah-tengah demikian yang tahu ni mata taguro ko na paled ng pangita nggak ino to area lima na ileni uman upama kaya minibagay na sapo na pakal nakatawan ka rekonsyelso rakatanon sa unay ano so saging nga pakal na ikila nagkapangit na pilitin mga lagi di akalayan ay dapat ako mo nga nakalutuan na mambiyubuga miya bubud ka na naman ang poso yan na kulito nasa kapadatang kayo na ako dali siya nare mga uri panwala sa manan miya gudang tanong kailangan na mapakasid ka sumayawapat ka kauto ang mga ngawa amal datinang laniran mga uri panwala na pakapsid ka ang tanosiran ka mga ngawa amal na bagi sabat na miyaloy sa iyo ko kita baginan niya yung mga na dito kiyugub tanong kumiyawapat ang mga lulot tanong why na gila miyaloy ang nakasid ka na laidumaya na nagalap ka panadala kaya miya ka na gudugin man niya amal tiga lima ng abdero anak ikan lebatan. Ariyo, kay ba na to na 5,000 na kada sidga ko sa 1,000 na kian lebatan. Sidga ko man kian lebatan na sidga ko man kian lebatan. Ari gani, ati di ka pendia kata kaso dia kata kana pinggir kita kapan na biya bubud ka. Waya kaya naman dia kata na ya pera kay na isa ka milyon na mingi kata na 1,000. Lagi to sa miyugo po sa galo baka na tinatanong dia kata. Nare, mga uri penuala, ini yang beskatawan na sukasid ka na isa abalin yan, gunan yan, na ipapakalan dua umur. Nakatawang kuas ka na tayo pakaamakalan dua umur ka. Yan nagyo? Wala, gila kaya pumang nita no sa kaldumor na mapya na dita nung dito ka, kami ko na miya over. Maupir mana dia di maga pelai laboro no pamakamiya tong anekan na miya kato na pipuri da nga panasakit na pangilaw ko manatuang ko patay mo ako di magaga waya ki gila sa na siguro na pamang di tanong sa kalbumor na si tanong ko katam-tama na kaya suko-suko da
Nare, mga uripan wala, ikal duomor, miya panutul mga uripan wala sa katawa mama. Adi kundi ipenday na siya gadan o mga sahabi gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakagiya ko na sagudan niran, na initurog iran o Rasulullah. Diyang kananatingin na sa katawa mama agi ipenday na ubukat tawin niya na mapita na petay na inawa niyan dinang kanan lagi niyan ipenday. Ati ko naman sabi, Rasulullah benar na petay ti inawa. Nerang kepos namya kau mau subabay niya na makakikinang lang. Pamakasirang tanong na bugi akong ka. Nasokyan ganyan o nabigan niya. Kailangan na mabuha, miya babadi ka na bugi ikaw, misir ka na pangin na kasakapipiya ginawa, nakalub na umurakit. Pamakagapar, wak na ba miya ako, wak na bakit mabugi kukuro-kuro. Wow, matao, timing siya, yari. Ino to nakagiya kong garya kabugan yan ako to ababay niya na makakikinanglan na ini pamangnin yan. Namya kapirak man naplalakaw so nabiyaw sa mga sahabi. Nakagiya kong manaplalakaw silang na siya na nila lagi utas sa katawa mama. Nakagiya ko na may layran na pitiruiran ko Rasulullah. Ya Rasulullah, kau to sa katawa mama pitiru ko kapatay. Na inubuda matay. Miya ko ka daw mapian at pianutur kirano nabi. Tingin na kagi man ko may posta nun, namya ko mo subabay niyan, namya mga niron, nabigan yan. Na ini pamangnin yan sa kalumor, na iman to nabilo, iwala sumur yan. At talapulo ragun. Miya ka extend, kakagiya, to nabuto, manawag-iir ka. Mapi ko na puso, nabasa ka makawar ka sa pamangnin na, bado dyan, malaili ko, nagsang ni siya na anak na. Ngap di panunungwa na Allahu Akbar. Pemelinga mamukawas at tadumi nga mga dikato si mamuisa ko sa kay dati yaman di mamalad. Ika dua na pagineng atanuro. Amerika bud na may oras na miya kasimbigan do kasakap man ni kemermeran. Nasa kanya ni kawasan nagubon mamumiya kapalad. Di nga bisa kataon nga mapapadad bud siyan. Boy sambung nila natin na parang kilala kita Mga dikato si sa ko dati mambu miya bebe dengan ada pangukitan ako dari sa sawangirong ka. Nare, mga uripan Allah, sumumpa tatano, sama na importante na miyagdami wa oras tanwa iya lagi tano kakataden. Anto na isumpat tanoron mga uripan Allah. Na sogyang kaya tiyang nakiaway na katanwag yang kaya inatano na totoo sini wabaling niyos sa walay mga bai, mga dato. Adik man diimbilang anak koring karano mga gawa iwan tawa na katanoy tundugod. Yan nag-iwa rin. Yung nga to na mapipikir kayo ni. Baling ni manang sawalay. Kawalla, kaperisir sa nang namya bebed ka, na ayar risir sa kanon. Nagyang kaya kapatay mga uripan Allah. Nagyang utap tirunan. Kailangan adi nga di mapamimikiran. Adlaw oras na sakay prigon. Adlaw oras na sakay proranang kudinding ato na iniba na duyong-duyong. Adlaw oras na sakay isang garkosong girbo kobor. Wallahi, kamagatos ka porsinto na yung parate ako ron na dingay ni Kiwasan. Allahu Akbar. Nare, alem, banong panasumpatian. Nag-iipang siya tanong o mga ginawa tanong yung kaya kapatay. Kakagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam mismo na piyango siya tanong Allah na ay inipango siya tanong ko isa akyalo yung sa Quran nagyang kaya kapatay. Kukiyat tiruawn Allah sa suratul Zumar aadlis ko Rasulullah innaka mayitu wa innahum mayitun. Tunay Peter wallahu Rasulullah mata anaska ya Muhammad napetay ka nagumata anasiran na pematay sirampan tao tasiran sa katanokon Allah nare piya kainang kasunabi Peterun wala ron yan ninitang pala matanas kaya Muhammad na patay ka nakatawan niyo Qur'ananan na Orianian na piyanutulog man Rasulullah aming gulanan ko hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam amya kaumarak na tigo Nabi su Jibril na ginyarakan di teron ismasyat fa innaka mayitun wa ahbib mansyat fa innaka mufarikuhu ila akhiril hadid. Tunay man nga Peter o Nabi, adi di panutulun.
Miya kau marak nasihin su Jibril na dia nang diteron, ya Muhammad, guna ing kaden sulam ba umur ka, kamataan apetay ka. Pagusar na ako sulam ba umur ka, kamataan apetay ka. Pakaraya kang tanong, alem, ando to pagusara sa umur, ba kapag life, kapag enjoy, de, alem anda, si ko simbag wala narutan o pagusara sa mga umur tanong. Nare, mga uri pun wallah, uri yan na ini sumpatun Nabi, wa ahbib man syed, fa innaka mufarikuhu. Tunay man nakapitero Nabi niya di panutur na pitero no Jibril. Ya Muhammad, lenganing kaden sagagaw, supatok apalanganan kasagagaw, kamataan ama kapembelagan. Bianig ka? To nagsalimi ka ano to? Isagariya kaya gudaw ng mga pangusay, nalangaling ka din sa gagaw, supato papalanganan ka sa gagaw, kadikano pan makambulag sa kawayagin na makapambulag ka sa kapapatay. Yanag ka, Allah. Namatang ko, gida na so mapemo kumuko, si ko mga pape parang si ko ingad na gida miya bulag si ko pagtaw na di mapagitun. Ando di siya kiyo to, may Manila rin na baru wari mati. Kadi makinuwing gay mape parang ya. Mape kapag hindi ginawa niya. Mata na kaya miyaling rong siya gitu. Nagilap man mabuhay miya belag ko tunay di ba na pagtaw. Nang ito mabuhat ako lang ganggiran. Ano siya gitu, may Manila na panglinta ko lagi maling. Ngayon to nakaidig ko sino nga na aso. Nari, mga uri penwala langaning kadang sa gagaw supato at palanganan ka sa gagaw kamataan ang makapambulagan nadikano pun makambulag sa kawiyag-wiyag na makapambulagan sa kapapatay na siya kikurkak nun na dimapyay miyatay so insana ka miyatay so dayo ka na at nami babaga kaya karata ginawa yan nag-iyo kagima po maranaw yan maranaw ako mamugali sabi naman pistay. Kaya kita na di sila ng perwa, na di sila manupanika. Na may kami atay na di magugitay daw. Pero ito bangutan, na isaw tao ko yung na di niya gulong. Kalid, Allah. Nare, mga uripan Allah, Peter waka na kailangan na langaning ka din sa gagaw, supatot at palanganan na ka sa gagaw. Alento na imanan yan, na giragi pagunturan na batano din ginawa ikampung bula-bula getano. Nagtabiyak ko mga ulama amiyang ako kuha ka na mapya. Nasakan na pirisir sa nakan na ayarisir sa kanon. Na wallahi ladim kakatiap yang ako kita kan sa sapa aki kulsiyan. Akiat tiru ako ron ron. Na ayakya pa ganad ako ron. Na ayakya bati ako ron. Na ayakya na ako ron mga ulama. Na ulit tanong giginawain na mawatan din nakwala. Ibat tanong mabakasunod ko surga. Pili ako diwa masakit Tiga alim minum abdero di isyung ba yan. Di di menai haji, di di magumrah, nak mana di upaka surga. Di mana kapaka surga ada parwa apa? Kalau siringan nak saya nakalaban kan, kalau siringan nak saya nakalaban kan, launa siringan kan nakalaban kan. Nanti kan aku di upaka surga. Di tanur lagi ke upaka surga. Buat tanur di penggigi nawai. 3 minum to praktekan oleh. 3 minum di tanur di ke upaka. Nanti maka surga tanur orang keruk tanur manding gegapusah. Entah anak. Mga maranawari na ino sila di sila disisikata na anak kepakaya kaya teru no mga malaikat o di na sumanga tao sa surga ya Allah kuwang ka sila si kami di bu surga na ay nadalila tanong lagi kami may natigap mana pitero kaya 5 praktikanan day sudin so nabi miteron lan tadkhulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum absus salam bainakum panglita wala Allah kayo mo pasyaran pusa to na mana niya di kanoden makasunod ko surga taman sa di kanong makaparatiya na di kanoden makaparatiya taman sa di kanong giginaway ang giginaway Allahu Akbar laboro na riyam yang ako kuha ka no mapia ano yung tanong mansuin na gusto ama Allah
na pakasakit na lopan suwang iso nabi na Peter yan na la yahillu li muslimin ay yahjur akhahu fawqa salasin wa man hajar akhahu fawqa salasin pamaka dakhalan nar ay digang kepakai ko muslim iban yan tulakan so pagarinyan so pagarinyan na muslim sa kalawanan so talugawi kau tulakan yan so pagarinyan na muslim sa kalawanan so talugawi na ukapantagi kapatay napaka naraka sama ne hindi kasi salita na ilping ka. Skano kay idas ka. Ari yung naka-strapping po yan. Nakiyaw lugo nun. Bato-bato sa langit. Nari, ataw nun nari. Miya nagkatulaw gawin mo. Allah. Miya kapiray ni Rago. Naginiyod na ikapitiray. Nakay mama ko maranaw eh. Nagtabiya ka. Maranaw ako mamuna. Miya ka wara-wara ko sa naraka. Dito nung miya ka nagkanuron. Ino nga di pwede isibol buka. Kaya kung yan pinapalantay ko naraka. Allahu Akbar. Dito no, hindi magyugun na. Tada bilo laki. Konsyal, kung ginanini panit kasi aba kami nga panigusita. Na tada bilo na kaya kung yan pinapalantay ko naraka. Matang moro sa naraka, kau kami niyugan lantay. Bago na, dali naman na sumpatan na karsada. Nare, mga uri penwala sama nantay ka salatan na ilapiga. Si insan na ka, si ipagka, gilaw manaya. Iya, doon nagyap ka to na yung mag-ilapian na papabir. Agusong harmonik. Ibad na ay, miyakwa ka na umapya. Pumali nga mabuwata amala yun. Di nga katawa na ino kami belo ya miyaka, miya istibul ka ko kamapian na kami ako kamapian. Miyaka rapang ka kami akang bali ka sa tiles. Na miya ka turang ka sa haiis kasi ama marah mawasadun da ka gagawi da ka dadalo ban yan isusunong na imato na biro nga ini libur dad kau to sotra kana bagu singing ka dapat ka abi kau to suita ko na punguraya ka grabe na barang kamu magtuma sa lakit anak harmonik kareta ko, pumadiyang ka muna piya sa talibulag. Miniyong mga sa gusto na. Allahu Akbar. Nare, miya nag-iwanan mga urip no Allah. Saka tawa mama. Ano yung tanurunay? Kalpitiro na sa tanong pagpusa. Saka tawa mama, miya ka umako nabi. Tabi ako. Tigin na ya Rasulallah. Kung kumakami ka bugyan kaya mama. Di ko nung Rasulullah. Kami nga di mama. Di na ama. Wakyo si ko kasakita kaptero na ako na pitero nabi ko translation na tinatewa ko kay baling ka kamataan nas ka agusot tamok ka lang kaya mama at man nagkato na mato di ikugum na budi na di ikugum na sapo na niyo Allah nare mga uri penwala sukma nare alim suina ami ako wala mapia suina na ini karimbitakan yan na ini puan ko kini keraringan yan raka nama gedam yang sudah parwarimbar nada surotaiman kada katarutupi ko kapiay panganang kanan nada katarutupi sa torong na ini keritang kanian na pegisang kanian ay aparate yang oron na sadeseng ko bali ni tasom ya gedun na ubang ko ng bedi na aparate yang oron dingo kabeden inaon miyakalakan ang takabasa ko sa kaladugan sulilinoon ako Lois Julibi na siyang maakaku si ina ka na di sila hindi malik-klik kadingap di ipanak sa kala nare gari kiawitan ka sa gusto siya aku si mami so kapan lo sa nakalaboy schedule sakana sa nakamapita kami kakiyagta sila kadila di sila ninuitan niya gito sadya mapiarkan nung ikapadokol sa lagi titingdo sa rabaw kababayan ng Allah na sa kataop mana mamami ako mako nabi tunay pitero yang ko nabi ya Rasulullah bakit petidawa ako sa lalang Allah anakan makwasu kesahid balas o kesahid sa lalang Allah tunay pitero Rasulullah tinad na rainaka tina adun tina balingin kalagung kasih siapa kamataan asok-asorga ka na si imatatagu o kababaan o panuina ka Mele nga kapsuhid, kanyan makwasawan abala sa gusahid, napitiro nung nabiyabali ka, na kung kasi siya pasi ina ka, kamataan na so kasorga na ka na si matatago kung kababa no palo ina ka. Ya sumya sumayawan na, so wakay sa mga kasorga tanong na si kung kababa no pano mga ina tanong. Napakarayang tanong na, kami kanami ako makasawari, napiyang ka na ka si mami ka. Mami, daw na nga ng padong, kapitiro ya di madudungo sa kasorga na ka na.
kaya karaya ginagya sekretar no di karela iya kiina ka gusyama kana ibet saka puro Allah ka di nga mabaw sa poto surga. Allah wa pakabilang tanor rani matunak no tidak mana suka penuh keloks na ibarat na miyamang ni kang Allah. Ya Allah rezeki iya kong ka. Ya Allah pakapiang nga ginawa ko na miyapasan. Miyamang ni ka miyapasan. Na ukono lepasan ka ko pangling kakwala sumbal anoks ka na so pangling kakwala na useless. Mereng akal eligi pantat. Allahu Akbar. Posentano saya, tono otuarian lim. Baakan rakano at tigo nabi pengguna na uma. So say o pamakang bilubukan niyo na makang giginawa ikan. Tauna ko no to. Natiin na panguraw niyo so salam on dulun-dulun na niyo. Miya simpul-simpul. Alim to na iman na salam. Na ipanguraw talo ko naging on dulun-dulun na talo so kalilitan. Atau na pa na rin. Napaka lebu-lebu din tano. Minus na salam. Mau makasih kulsian na assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baka taros tanong man kapangian ng Allah. Kaperisir sana na doon na lagi doon na namapaya greetings. Benubasangan na hi, hello, how are you? Ay mama na so kalilintad limo kabarakat na siya kana tunay una na greetings. Na isa ka tanong na lumani kakakuatan ko bala so salam kinuwatan pa na ambo so salam. Tunay mana salam. Kalilintad, alem, tonap ni kadua mana salam, ingaran wala, di mana kekuatan usaha mutaka giginawi, kinuatan ko na ambal sum anaw salam, salam. Di kali minum magtirwa. Assalamualaikum. Wala ko salam. Assalamualaikum. Ya kaswa seminar na. Assalamualaikum. Kaya salaman ka na. Allah. Kore-kore dito no miya makan kero saya, ano miya pura miya makan gaw saya. Tona penari alem, salama ingaran wala, salama kalilinta dam yang aku wakan nama pihak inuatan no penabuan alimino to, au adna kaya mau urung-urung, adi siran di isi sikri itu adi siran di mama getong nasi agak na kasiran, tonong tadi di pama getongan biada mano ko. Ini isu kaliran to nanan, kata nak cuma anau salam, ton ini mana ko salam, biada kewa mano ko. Adna ma orang-orang wadi siran di sisi krito atau naik gila di pamagetongan na pipoy lagunya. To naik ma atau narianan kata nakan cuma anau salam ini panak mangko salam na pipoy lagunya. Allah. Nare biar lagi udah lagi dana na greeting sami aku aka amap ya. Nakai mambu meranawe na somisi besa greetings. Tiga lima tahun greeting samrano. Ando mo niya to kon siya na miya tidak kan yung may na gud miya maka pinaragu ni mato. Nene ra kaya na tina wag iti na nila miya tago matako miya dinaw sa kamay. Nonon biya kan gari ko. Tabi mo sa mga buat ya ina po biya bar siya na ini ti miya wi takadu. Miya digi daw makatiks. Grabe mambu marano ya. Uba ki so kapasang na may kadlawan na marano ay beto. Waya inong kubu i-try mo marano ya. Kaysa akapasang ang marano pagaluing uro kano. Na dito no miya nagi sutudu. Aso so scientist na kay makaumakulan em yung man yan lapadugo nga marano sa dupas. Ito no miyan giwana no gina di urung pengimna na kay mayo. Kabaro ini timba ka pali utog. Kaya benar baka benar kanu sa kaptero wa kapasanga maranaw ya. Na so Arab na pupakabat ya sa Malaysia. Asa kami yan di eskwela sa Arabic language nang kana na Quran ako inga sa baris kap gebeti amyan na pani Arab. Na tunay kapasanga maranaw ini lawan yan. Na sumranaw na ya kapasanga na pupakabat ya sa surat. Mata na yan. Uy, miya ko nga mapia. Nguta computer na, nguta projector na, daw man may banda sa computer na, ba't saka kabati yan. Mata na mabuti ka sa rin. Kano mabuwag pa na naroon ng mga lokasadap pa na mayroon man sut, tiga nakatawan payrati. Hey! Nasyalam yan sa pwede, nasalamualaikum. Nasisingaan niyan pa na. Ay mo bumiya pikir ito, grabe, nagbago talaga. Takit ibo mo sila, sisingaan yan eh. Isisingaan yan, nakasinga arimaw. Ito na utari mo. So mga Arab na basirang kwarimaw na bang katingin sa sanay yung puto arimaw ipagkiling kasukapot yung prangisan niya di ba kaniyang pagkababayay kaya mapitpikiran na ba kasi yung bukilang itakapapatayin kita. Lagi din na sa sabot na morano kiyong mo sa kanya na pagin iba hindi pula naman sa ako na nakaw nagapte ko si kami ako haka umapia wala sa madang lamapia may tumog na makalpasang atatama ng koron na ino ka batado diptelan Prilay ako niyo sa aking bitaran ni Uragan, sa kaya pakapagda ni Uragan, sa kaya muhadara Islamia. At yung mo ito kakakuha sulutan sa Bacolod, kung yung kay Ariang na sulutan sa Kalawing, yung mo ito yung nakapapantagan na Mayora, at isikon siyan.
na miyan giwa di mabiti Ginoo sa kaya pakatutup na tanaw nakagiis kano nakati Antonio na miya katutup na tanaw pang nitanaw pa na miya ko tanaw siya guna na tiga